Good day mga ka-peeps! We're here in Tokyo. Welcome to Tokyo City Keiba, where you can see Mega Illumination. Ganda! Ganda dito, grabe. Ganda. Ganda. Cute. I love illumination. Tuwa na naman ako. Nagsosolo ang reyna ng illumination. Hello, I'm enjoying here mga ka-peeps. Another portion. Another portion. That one. Look at that. Look at that. Ganda. Hindi ako makamove on. Nice place here. So, solo ako. Wala si Pangga. Pangga, ang ganda dito. Promise. Hindi ka sumama. Sugoy. Wow. Nice. O, diba? Ganda. O, ha? Wow. May mga bata oh. Ganda. Masi? Pergola.
How about here? Wow, look at this one. Oh, ganda, di ba? Ha? Di ba? Let's go to other place. Ooh. Wow, andito naman kami sa ibang klase naman dito. Oh, look. Ang klase naman siya. Oh. Pag hindi hindi siya masyadong makita yung ganda. Oh, a dazzling. Ito naman kami sa a dazzling waterfall. Yeah. Ayun. Ayan. Oh. Look at that. Ayan, cute. Oh. Look at that, cute. Wow. It's good. Yappari, waterfalls. Yeah. Look at that waterfall. Oh, diba? Ganda. Ang cute. Ganda. Mga fish. Wow. Look at that. A rainbow. Ang ganda. It's a showtime. Oh, diba? Wow! Ang ganda. Ganda. Full of hearts. Full of hearts. Full of hearts, full of love. Look at that. Wow. Sunflowers. Cosmos.
Ganda. Ang cute. Wow. Wow. Nice. The end. Lakad lang. Taga ka na showtime. Rose garden. Look at that. Nasa rose garden naman tayo. Ang ganda. Ito, iba-ibang kulay. Yan ang rose. Yan. Nakita ba? Yun o. Diba? Ayun! Nag-aano na yun siya. Yan. Sa rose garden tayo.